Good morning mga ka-vloggers. Today, samahan niyo ako. Puntahan natin yung tinatawag nilang Malaparaisong Ilog dito sa Pangasinan. Kaya tara na mga ka-vloggers, let's go! Yan mga ka-vloggers, one way lang dito at makimpot lang yung daan. Kaya kailangan natin na magdahan-dahan lang para maiwasan natin yung may makabulaga tayong sasakyan na makakasulubong. Kaya kailangan natin bumusina dahil pa-curve siya saka at mahirap kung hindi ka magbibigay ng warning sa iyong makakasalubong. Baka mauwi pa sa banggaan. Tignan nyo mga vlogger, may natatanaw na ako ditong mini dam. Baka ito na yung tinatawag nilang Malaparaisong Ilog. Yan mga vlogger, nagdahan-dahan na tayo at pabaling na tayo. Merong mini dam dito mga ka-vlogger, kaya kailangan nating huminto at siguraduhin natin na makakalagpas tayo dito ng ligtas at maayos. Kaya kailangan na dahan-dahan lang tayo sa pagtawid dito sa mini dam na tinatawag nila. Ayan mga ka-vlogger, ah, nakatawid na tayo sa mini dam. Siguro medyo malapit-lapit na tayo sa pupuntahan nating Malaparaisong Ilog. Kaya tara na mga vloggers, let's go! Yan mga vlogger, natatanaw na natin yung bundok. Mukhang malapit na yung Malaparaisong Ilog dito. Kaya tara mga vlogger, nandito na pala tayo mga ka-vlogger. Ang ganda. Napakalinis ng ilog nila mga ka-vlogger. Na mga ka-vlogger, ang tinatawag nilang Malaparaisong Ilog dito sa Pangasinan. Lapitan natin mga ka-vlogger at tignan natin kung talagang Malaparaisong Ilog siya.
Video lang, kuya. Ganda. Oh, kaway. Kaway, kuya. Ano pong barangay ito, kuya? Tokok, Barangay. Ano po tawag dito sa ilog po na to? Roro. Kiruro. Ganda po. Ganda ng ilog. Malinis po. Malinis. Last po ng agos eh. May bola pa. Ganda. May enjoy talaga. Pag-enjoy yung mga bata dito. Kahit sino, yung mga pamilya na gusto, ma-enjoy dito sa ilog na to. Malinis, maliwalas, saka walang dumi. Kaya masarap. Lahat na nagbabalak na pumunta dito sa Tokok Barikir, mga Tarim, Pangasinan. Ayan po si tatay, si Roy. Ang pangalan po ng niya ay si Roy Resort. Sa inyo po yan, tay. Tatay pala. Kaya malinis tay. Saka talaga makapag-relax sa mga pamilya. Kahit sino nagbabalak dito sa Tokok Barikir, mga Tarim, tay. Ang pangalan nyo po ay tay Roy. Kaya si Roy Resort. Ang galing naisip ni tatay. Ayos. Kaya dito lang yan sa Pangasinan. Kaya lahat na nagbabalak, dito na kayo sa si Roy Resort. Talagang tipid, talagang malinis at mag-enjoy ang mga bata at ang pamilya. Okay, thank you tayo. Thank you. Hello tayo, kaway kayo dyan Paano pa mga vlogger? Huwag nang patumpik-tumpik pa. Tara na dito, napakaganda dito. Ayain nyo na yung mga ikaibigan nyo. Ayain nyo na yung mahal nyo sa buhay. Huwag magsubsob sa trabaho. Kailangan di mag-enjoy. Maglibang-libang, mag-relax, paminsan-minsan. Dito, sulit ang pagliligo dito. Talagang malinis at fresh ang hangin. At talagang mag-i-enjoy kayo. Salamat ka vlogger.